kawit yan eh, parang utol, hindi kawit. Kahit na, mamakain naman ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, hindi kawit. Kahit na, mamakain naman ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, hindi kawit. Kahit na, mamakain naman ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, hindi kawit. Kahit na, mamakain naman ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, hindi kawit. Kahit na, mamakain naman ito niya ito. Hindi ko sabi yan.
sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mapakahirap ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bata na mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mapakahirap ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bata na mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mapakahirap ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bata na mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mapakahirap ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bata na mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ayan, good afternoon guys. Alis muna ulit si host kasi magpapacheck up po ako. Maraming salamat po sa mga dadaan sa aking live at sa mga tatambay. Ilang araw na po kasi na tayo ay may sakit, may trangkaso, kaya ngayon magpapacheck up ako. Ayan. Siguro nagtataka kayo dahil lagi akong wala sa live ko.
Ayan, sorry po talaga. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya. Hindi ko sabi yan. Salamat Sis Feli, Ma'am Kripa, Miguel shout out. Ayan, pasensya na guys. Ayan, iiwan ko uli yung live ko kasi magpapacheck up ako. Ay, ilang araw na kasi ako may sakit kaya sorry po talaga, lagi akong wala sa live ko. Maraming salamat po sa lahat na nagsusupport kahit wala po ako sa live ko. Maraming salamat. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya. Hindi ko sabi yan.
Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya. Hindi ko sabi yan.
Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang luto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang luto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang luto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang luto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang luto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan.
mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utong di kawit. Kahit na, mamakain pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utong di kawit. Kahit na, mamakain pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utong di kawit. Kahit na, mamakain pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utong di kawit. Kahit na, mamakain pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utong di kawit. Kahit na, mamakain pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan.
kawit yan eh, parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito ni Aldo. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito ni Aldo. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito ni Aldo. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito ni Aldo. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh, parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito ni Aldo. Hindi ko sabi yan.
Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang lumutong di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang lumutong di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang lumutong di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang lumutong di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang lumutong di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang umutol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang umutol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang umutol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang umutol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang umutol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan.
Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na boss, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Hello, have a nice day.
Hello, have a nice day. Hello, have a nice day. Hello, have a nice day. Hello, have a nice day. Eh, di kawit yan eh, parang Hello, have a nice day.
Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa mo niya ito. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa mo niya ito. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa mo niya ito. Hindi ko sabi yan. Bandang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa mo niya ito. Hindi ko sabi yan. Hello, have a nice day.
kawit yan eh, parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki mo eh. Eh, di kawit yan eh, parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki mo eh. Eh, di kawit yan eh, parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki mo eh. Hello, have a nice day. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki mo eh. Eh, di kawit yan eh, parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang lutong di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang lutong di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang lutong di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang lutong di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Ay, di kawit yan eh. Parang lutong di kawit. Kahit na, mamakayin pa ito niya ito. Hindi ko sabi yan.
mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakahirin ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bandali mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakahirin ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bandali mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakahirin ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bandali mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakahirin ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan. Bandali mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakahirin ang nangyari mo. Hindi ko sabi yan.
mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya ito. Hindi ko sabi yan.
Batang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya siya. Hindi ko sabi yan. Batang mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa na niya siya. Hindi ko sabi yan.
yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na ko, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na ko, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na ko, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata na ko, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakain pa na niya ito. Hindi ko sabi yan.
Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya ito. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang utol, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya ito. Hindi ko sabi yan.
yan eh. Parang luto ng sigawin. Kahit na, mamakain naman na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di gawin yan eh. Parang luto ng sigawin. Kahit na, mamakain naman na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di gawin yan eh. Parang luto ng sigawin. Kahit na, mamakain naman na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di gawin yan eh. Parang luto ng sigawin. Kahit na, mamakain naman na niya ito. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaking motor eh. Eh, di gawin yan eh. Parang luto ng sigawin. Kahit na, mamakain naman na niya ito. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya. Hindi ko sabi yan.
mo, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki mo po eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo, di kawit. Kahit na, mamakayin naman sa niya mo. Hindi ko sabi yan.
Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan. Battery mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang gusto mo di kawit. Kahit na, mamakayin pa sa niya siya. Hindi ko sabi yan.
Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, makakahirap ang pagkakas mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, makakahirap ang pagkakas mo. Hindi ko sabi yan. Bata mo, sanay ka naman sa malalaki motor eh. Eh, di kawit yan eh. Parang motor, di kawit. Kahit na, makakahirap ang pagkakas mo. Hindi ko sabi yan.